Lakas makabata, looking young, napakaganda lalo sa balat. Kumuha lamang ako ng puting itlog. Katapos naglagay ako dito ng 1 teaspoon po ng powder na milk. Kahit anong powder na milk po ay pwede natin tong gamitin. Katapos po, halu-haluin lamang natin tong mabuti para dun sa pinagsama nating sangkap. Sa paghalo-halo ko na nga nito, heto na nga ang tamang texture niya, parang condensed na din ang datingan. Napakaganda talaga ng resulta pag ginamit-gamit natin. Dahil na rin sa mga benefits nitong dala, lalo na rin yung nutrients nito para sa balat. Tapos ko nga po nitong halu-haluin, kumuha pa ako ng kakailanganin. Naglagay lang ako dito ng 1 teaspoon po ng aloe vera gel. Isa rin to sa pinakamaganda rin talaga gamitin ang pinaka-aloe vera gel. Kasama ng pinakaputing itlog at yung pinakagatas natin. Napakaganda rin ang benefits nito lalo na rin sa ating balat. Dahil ang puting itlog, isa na rin to sa pinakamahusay, napakaganda lalo sa balat na nagmumukhang bata dahil na rin sa benefits nitong dala. Dahil na rin sa naglalaman ito ng collagen at vitamin A at vitamin E na nagpapaganda sa ating balat na pinapanatilihin nitong hydrated. Sama na rin ang pinakagatas na naglalaman na rin to ng lactic acid. At ang kagandahan nito, kung ikaw ay nakakaranas ng pagka-oily skin, abay pwede to sa'yo. Napakaganda dahil na rin sa dala ng puting itlog kasama ng aloe vera. Sa paggamit-gamit nga nito, pwede po gumamit ng bulak. Imas natin to, pwede panlinis sa ating mukha. Ibabad lamang din to ng 20 to 15 minutes. Abay pwede po. Dahil pinapanatilihin nitong moisture ang ating kutis. At magandang pangangalaga para na rin sa ating balat, kasama na rin ang paggamit natin sa mga sangkap na ating nilagay. Napakaganda rin talaga ng pinakaresulta, makinis, malambot sa balat at makakatulong maiwasan ang pagkaroon ng kulubot lalo na rin sa ating mukha. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.